Hi everyone, it's Amy Grace and welcome back to my channel. So today pag-usapan natin paano ba tayo mag-open ng account sa Cbank. So ngayon ay pag-usapan nga natin paano ba tayo mag-open ng Cbank account. So kung kayo ay mga Shopee sellers tapos nangangailangan kayo ng bank account, yan. Madali lang actually mag-sign up or mag-register ng Cbank account. So magagamit nyo na to sa pag-register nyo din sa Shopee kasi kailangan din talaga ng bank accounts as you register bilang mga Shopee sellers. Now, kung kayo naman ay mga Shopee affiliates, so requirement actually ni Shopee affiliate ang magkaroon kayo ng Cbank account at Shopee Pay account. It's because yung commission natin bilang mga Shopee affiliates ay dito tinatransfer ni Shopee. So kung ang earning ninyo or ang inyong commission ay 2,000 pesos and above, diyan itatransfer yan sa Cbank account. Kung ito naman ay 2,000 and below, ay itatransfer to ni Shopee sa inyong Shopee Pay account. Kaya dalawa actually yung kailangan ni Shopee kapag tayo ay nag-a-apply bilang Shopee affiliates. So Cbank account and Shopee Pay. So now, let's talk about Cbank. Ano ba yung Cbank? So yung Cbank is a mobile banking app din. So kagaya lang din ito ng mga ibang mga banking app na ginagamit natin. So ganun din yung Cbank. Pero, what I like about Cbank is that meron itong malaki or high interest rate. So, by the way, this is not a sponsored video. Kinakailangan ko lang sagutin yung mga questions ng ilan sa inyo or marami sa inyo na bakit ba natin kailangan mag-open ng Cbank account or kaya naman ay paano ba tayo mag-open ng Cbank account. So, this is not a sponsored video. By the way, disclaimer lang yan. So, yun. The same lang din siya ng ibang mga banking app na ginagamit natin. And, yun nga, yung gusto ko dito ay meron siyang high interest rates, tapos marami din siyang mga banking features. And of course, this is also regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. So, kaya hindi naman natin kailangan mag-worry kasi regulated din ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yan yung Cbank account. Now, ano ba yung requirements ni Cbank para makapag-open tayo ng account sa kanila? So, ito yung mga requirements na kailangan para makapag-open tayo ng Cbank account. Number 1 ay you must be 18 years old and above. Number 2 ay you must be a Filipino citizen or kaya naman if you are a foreigner, you need to have yung supporting documents. Number 3 ay kapag ikaw naman ay US citizen, ay kinakailangan mo mag-present ng SSN or ITIN to open an account. And yung iba pang mga foreigners can open their account using the ACRI card they use to verify their Shopee Pay accounts. So, yan yung mga requirements na kinakailangan para makapag-open tayo ng Cbank account. So, now, ano naman yung iba pang kailangan na documents para makapag-open at makapag-verify tayo ng ating Cbank account? So, yan yung pag-uusapan natin next. Para makapag-open tayo ng account sa Cbank, ay kinakailangan din natin mag-secure ng at least isang government ID. So, ito yung mga valid or accepted na ID na tinatanggap ni Cbank. So, yan. Lalagay ko pala yung screenshot dito sa inyong mga screen para makita nyo din. So, ito yung mga ID na valid and accepted sa ating pag-open ng Cbank account. So, Unified Multi-Purpose ID, Philippine Driver's License, and also Philippine Identification Card, or National ID. So, tinatanggap na din yan. And then, Postal ID na plastic format, Philippine Passport, Social Security System ID or SSS ID, and then Alien Certificate of Registration Identity Card o yung tinatawag na ACRI card para sa mga foreigners. So yan yung list of accepted valid IDs na tinatanggap ni Cbank. So now, paano naman tayo mag-open ng ating Cbank account? So actually, madali lang mag-open ng Cbank account. So ilalagay ko na lang mga screenshot dito sa screen nyo para ma-walk through ko kayo sa step-by-step process. Number 1 ay kinakailangan natin na mag-download ng Cbank app sa ating mga Google Play Store, App Store, or kaya naman ay sa ating Huawei App Gallery. So, dyan nyo pwedeng i-download yung Cbank app, and then that's the number 1 step. Number 2 ay mag-register tayo ng ating Cbank account. So, meron tatlong ways kung paano tayo mag-register ng Cbank account. Number 1 ay pwede tayong mag-sign up using our mobile number. Number 2 ay pwede tayong mag-register using Shopee. So, i-click lang natin yung continue with Shopee. Number 3 ay mag-register gamit ang inyong
Apple ID. So, itap nyo lang yung continue with Apple kung kayo ay Apple users. So, number 2 step ay gumawa kayo ng password. So, importante na meron kayong password. So, wag nyo lang kakalimutan yung inyong mga password. So, yung password must be 8 to 16 characters long, and then it must consist also of both letters and numbers. So, yan yung gagawin nyo or i-create nyo na password. And then, i-confirm nyo lang yung password by typing it again. And then, i-click nyo lang yung next. And then, number 3 ay kumuha ng selfie. So, ito, kailangan nyo namang kumuha ng selfie. Ipoposition nyo lang yung face nyo properly in the frame. Meron naman dyang instruction kung paano nyo gagawin yung pagsa-selfie. And then, number 4 ay ihahanda lang natin yung isang government valid ID. So, yun nga yung mga nabanggit ko kanina. So, i-upload lang natin. Make sure na malinaw yung pag-upload natin ng ating mga ID, tapos hindi blur yung mga nakalagay na information sa ating mga ID. Next ay kumpletuhin nyo lang yung personal information na hinihingi. So, lahat naman dyan ay nandyan na. So, kumpletuhin nyo lang, make sure na tama and complete yung mga personal information na ilalagay nyo dyan. And then, after nyo ma-fill up ito, ay i-click nyo lang din yung next. And then, ang gagawin nyo ay gagawa kayo ng inyong PIN. So, now, yung PIN nyo ay tandaan nyo lang din kasi ito na yung gagamitin nyo every time na bubuksan nyo din yung inyong Cbank app. And lastly, ay makakatanggap kayo ng confirmation of successful application sa inyong in-app notification, email, or kaya naman ay SMS. Ayan, ganyan lang kasimple mag-open ng Cbank account. So, sana natulungan ko yung mga nagtatanong sa inyo kung paano ba tayo mag-open ng Cbank account, especially doon sa mga Shopee affiliates. Kasi ito yung requirement na bank ni Shopee affiliate para makapag-apply ka at makapag-register bilang Shopee affiliate. So, there you go. Thank you so much. Please don't forget to subscribe. I-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on nyo na din yung notification nyo para hindi nyo na may miss yung mga ganitong content here in this channel. So, marami pala akong contents here. So, meron kayong makikitang playlist about being Shopee, Lazada, and TikTok seller. And playlist din kung paano natin i-maximize at i-monetize yung ating online presence bilang mga affiliates. So, meron din akong playlist about that. So, thanks so much for joining me today, and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone, and I will see you around. Bye!